For today's episode, bumili ako ng mahigit 1 kilong chicken legs sa EDSA Talipapa. Magluluto kasi ako ng napakasarap na Indian food. Balita ko kasi napakasarap nito pero wala akong idea kung ano ang lasa. Kaya tara, simulan na natin to mga kasolid. Bale, hiniwa ko isa-isa ang mga hita ng manok para pumasok ang lasa sa loob. Bale, gagamit din ako ng food processor para mabilis na lang tayo. Sisimulan ko sa pagpipino ng sili. Nagpapasalamat nga pala ako sa iyo dahil lagi mo sineshare ang mga video ko. At hindi ko nababanggitin ang pangalan mo dahil alam mo na kung sino ka. Maraming salamat sa iyo. Pagkatapos ko nga hugasan yung mga hita ng manok, ilalagay ko na yung napakaraming sili. At isusunod ko namang pinuhin yung luya at saka yung bawang. Shoutout nga pala si Lorna Lawas Delano ng Ormoc City, Leyte. Yan, pagkatapos ko nga mapino yung bawang at luya, isasali ko na rin dito at sasangkap ako ng pamintang durog, asin, tapos maglalagay ako ng paprika. Maglalagay din ako ng curry powder at halu-haluin sa malinis na kamay. At dahil Indian food ang recipe natin ngayon, imeos-meos na natin to insan. Shoutout nga pala sa mga bagong viewers at followers dyan. Welcome na welcome po kayo dito. Grabe, ano kaya magiging lasa nito? Excited na ako sa magiging kalalabasan. At imamarinate ko lang to at least 30 minutes. At pagkalipas ng 30 minutes, pwede na to. Tingnan nyo naman ang itsura, mukhang napakaangang. At syempre, nagready na rin ako ng mainit na mantika. Start na ako magprito mga kasolid. At shoutout din sa ating mga bayaning OFW, mag-ingat po kayo dyan. At nanonood din ngayon si Kat Velasco ng EDSA District 5, maraming salamat po sa panonood. At si Ruby S. Torres Etcho ng Occidental Mindoro. At pagkalipas ng ilang minuto, pwede na to, babalik ta rin ko para maluto naman yung kabilang side mga kasolid. Grabe na yung amoy mga kasolid, Indian na Indian food na talaga. Syempre, luto na yung first batch, isa-set aside ko na. Excited na ako sa lasa nito mga kasolid. Pag-i-comment naman kung nakapagluto ka na rin ng ganitong klaseng recipe. At isasalang ko na rin pala yung huling batch. At siguradong nanonood din ngayon si Nashi Italo ng General Trias Cavite. At yan, dahil tapos na ako magprito, magpe-plating na ako mga kasolid, naglalaway na ako. At kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon, paki-comment naman kung tagasan ka para malaman ko kung saan nakarating ang bidyong to. Maraming salamat. At eto ang masarap dyan, yung na-toasted na luya, sili, tsaka bawang. Syempre, ano pang ginagawa natin? Tikiman time na tayo mga kasolid. Kain po tayo. Sus Mariosep, kanyama na po. Grabe mga kasolid, first time kong makatikim ng ganitong klaseng luto sa manok. Hindi ko maipaliwanag ang lasa pero para sa akin masarap na rin siya mga kasolid. May ang siya tapos nangingibabaw yung lasa ng luya at bawang. Hindi na nga pala ako nagkanin dito dahil papapakin ko lang to mga kasolid. Kung sakaling madaling araw nyo naman napanood do, mag-automatic pansit kanto na lang kayo mga bossing. At siguradong naglalaway ngayon si Percy Layug ng Pandakaki Resettlement, Mexico, Pampanga. At si Cecil Salas at ang Salas family ng San Mateo, Rizal. Grabe, nakadalawa nata ako mga solid, napakalambot, napaka-juicy at napakabango. Kaya sana itry nyo na ang ganitong recipe mga kasolid. Kain po tayo. Taksya po, nakalasa na pong kalasa, mamaras-maras siya. At paki-comment na rin sana kung ano ang ulam nyo ngayon para may idea ako sa recipe next vlog. Maraming salamat. Request lang kasi ito ng kasolid dating Bombay kaya niluto ko. At siguradong tululaway din ngayon si Mer Bacauco Bacaro ng Sitio Balo, Libertad, Antique. Bahala na muna kayo dyan, basta ako magpapapak muna ako mga kasolid. Siguro hanggang dito na lang muna ang episode na to. So off cam ko na lang titirain to. Sobrang maraming salamat sa inyong walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa aking mga video. Sobrang na-appreciate namin kayong lahat. Grabe, nakatatlo pala ako. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa panonood. Basta Kapampangan, manyaman!